Teka, hindi ko alam. Hindi ko ano saan tayo pupunta? Perpetual, ano? Alam mo, pupunta lang kami pag alam namin may kainan, yun na yun. Hello mga kabisyo, sa mga oras na ito, papunta na po kami. Yes, we're on our way to Laguna to receive another award for Love Radio. Siyempre, mga kaguruan at estudyante yung nagbigay ng award na ito mula sa University of Perpetual Help sa Laguna. So, kita-kits tayo doon, ha? Hope to see you there. Sana may kainan, yun talaga yun. Congrchumaleyshons 90.7 Love Radio for Best Radio Station. Congratulations. Naniniwala po kami na kapag ang isang award ay nanggaling sa eskwelahan, sa mga guro at estudyante, ang award ay untainted, free from biases, pure. Also would like to share this award with our listeners and of course to all the students and teachers of Perpetualites. Maraming salamat po sa inyong lahat. Naniniwala po kami, ito madalas po namin sinasabi, every time we accept an award, wala pong magaling na writer, walang magaling na DJ, walang magaling na broadcaster kung wala ang magagaling na teachers. Thank you, Perpetualites. Mabuhay po kayo. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, Kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.